Hello guys, good morning. Good morning, good morning. Nakakape mo tulay ito may ina na. Ano ka na rin na pang kunti-kunti mo? Bakit na pay? Paano ka gawa? Ano na pang mo? Ito ano na pay? Oh? Hello, good morning.
going, Nay? Okay. Okay ka na? Diyan ka na, Nay. Sa ilo to ko. Ano ko? Siya ko. Ikaw na. Hello, Nay. Hello, Nay. Ito kay Joy. Hello, Nay. Hello. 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 Hello, Joy. Hello, Joy. Ate ko. Si Joy, ganyan ara na. Ako na siya. Minyak ko, nagkakaligan. Hindi ko sige, minyak ko. O, istoryada na si Joy. Na, dara ka lang, Nay. Kasagi ka halin da, ah. Hindi. Hello. Sapo ko. Istorya sila da, Nay. Kamusta ka na da? Ah. Maayo man. Good. Kami ni Maayo man. Salamat sa Diyos kay maayo pag ubay sa aton. Pangamuyo ilang pirmi. Magpasalamat ka. Vlog gitu, Nay. Vlog. Singin na, Nay. Wakal ka lang, Nay. Ikaw dang, ano, subok ang audience. Ang, You enforce. ano, Nay, ha? Final. Hello, Madam. My dear. Good morning sa inyo, Datanan. Good morning. Kapalaling pang sila. Check us out. Enjoy host. I love you, Nanay. I love you, Nanay daw. Lang makinig ako dito, guys. Dahil lang, ma'am, sa iga mo ko balaan, ma'am, sa balik-balik ko, dahil lang daw. Ano to? Ang bagay. Paano ga? Hindi ko kabalo. Tiin ako di makadto. Save. Ano ni? My dear. Oh, Nanay. Hello, my dear. Kay Vinsay host. Ha? Good mga bibi eh. Good ka da, kabay pa. Nga good ka man asasan mo. Ay, ambot, ging. Hindi ko kabalo, ging. Hindi ko di maad. Lakad ko na inilungong di sa live, promise. Connect. Ambali, Joy. I love you, Nanay. I love you man. I love you, Nanay. Hello, my dear. Hello. Good life ka lang da. Kung biti. Jacket ko, oy. Ha?
Dira ka lang nay, dira ka lang na si nanay, lanay da nang tawa kay matigaan ko. Patol po. Ay na. Storyara na si Joy nayara na sa Hard to believe. nanay ha. Oh. High caliber. International liver action. Ipa ang Pasko pagsama-sama kanya. Tiga. Tupang tiga. Amin. Lakas ng tilo. Tunog nay. Begin mo. Ano ibig sabihin? Ibig sabihin. Jim A.
Sulit talaga. Hindi ko kabalo bala ma'am, kundi ini ma-add moderator. Inviting you to Wala listen ko to kabalo. our Christmas song entitled Regalo. Siguradong marami ang makaka-relate sa inyo dito. Kaya download or stream na on iTunes, Spotify, Apple Music, YouTube Music, at sa lahat ng digital stores worldwide. Pwede mo rin i-request sa Barangay LS 97.1 at sa lahat ng Barangay FM stations nationwide. Only from GMA Music, the best of homegrown music. It's the season to be happy. You're so beautiful, Divina. Kailangan mo sana tumambal. It's the season to be Ay, ara na ma'am. It's the season to Moderator na kita. Char, wagi ko ng spirit. Spirit. Oh, ikaw ng moderator, da. Da ka lang anaya, kay maluto ako. Subangay lang ka man ni nanay. Ang tiga mo, pakata sa likod. Nay, istorya si Joy. every day of these times. Dito lang sa iHeartMovies. You're watching Timeless Melasine.
Dato sa magyoso, pasayan. Nagbuot sa magyoso. Oh, lalo ko na. This effect Maxine and Jerry. Beautiful. Now on weekdays, 2:45 p.m. on GTV. Hello po mga kapuso, si Papa Ovid po ito, inviting you to listen to my newest Christmas song entitled Regalo. Siguradong marami ang makaka-relate sa inyo nito. Kaya download or stream na on iTunes, Spotify, Apple Music, YouTube Music, at sa lahat ng digital stores worldwide. Pwede mo rin i-request sa Barangay FM 97.1 at sa lahat ng Barangay FM stations nationwide. Only from GMA Music, the best homegrown music. Hello, ma'am. Ara na da. I-live ko lang danay ha. Kay galuto pa ko to sa likod. Ikaw lang na bala. Monday 12 noon on GTV. Magaling. Sabihin mo kapag nakarating na lahat ng miyembro ng council, may balita tungkol sa survey sa Nairobi Plateau. Nandun ang team natin. Sa ngayon, tinatanggal na nila ang mga ebidensya. At pagkatapos, isusunod na rin ang cover-up operation. Gusto kong balitaan mo ako agad kung meron ng development at pakibigay ito sa technician natin. Tingnan mo kung ma-recover nila ang deleted file. Masyadong masipag itong banat si Tom Carter. Malalaman natin kung gaano siya kasipag. Okay, class. Iwan nyo na lang yung test paper nyo sa mesa at ako nang kukuha pagtapos na kayo, ha? Ito, tama na. Tinatawag na tayo ng game. Swerte dahil na tayo may study hall next period. Magkita na lang tayo ulit sa science lab. Uy, Bob, kung gusto mo talaga si Alice, bakit hindi mo siya yayaing lumabas? Hoy! Huwag kang umakailam. Basta siguraduhin mo walang tao, guys. Bumalik sa nakaraan, manalo sa hinaharap. Spear Rock Master, fight! Gawin na natin! Ayos! T-Rex, go! Ha? Smilodon! Bilhin mo! Huh? Smilodon! Pterodactyl! Mukhang ikaw ulit. Ikaw ang Game Master, Eric. Gusto ko pa naman sana makita yung bibigin ng mga dragon. Kwentuhan nyo na lang ako guys ha. Pero sa ngayon, simulan ang paghahanap ng piraso ng rockfall.
naman. Ayoko rin mabulok sa libingan na katulad nito. Hindi na kita ko kontra sa sinabi mo ba? Pero kung walang dragon sa paligid, baka swertein pa tayo. Handa na kami na hupo na protektahan ang libigan ng mga dragon, Panginoon. Nasa iyo ang karangalan para ipagtanggol ang Rock Rose, General. Sa pagkakataong ito. Tingnan mo sip-sip na siya ng lahat. Masyado siya ako. Anong binubulong-bulong ni Jan, mga General? Pinag-usapan lang namin na sigurado Ang pinaka-perfecto lugar para umatake kami ng aking hukbo. Maganda ang araw na ito, aking hukbo na ito. Hello ko na nanay, hello. kailangan Hello. isipan ang mabuti ito. Hello. Natin siya umatay sa laban ng Cobrax. Yun lang ang pwede natin. Kung mamamatay siya sa laban, lalabas lang siya ng bayani. Mas mainam kung matalo siya sa laban at mapahiya. Isang pagkatalo na mapapahiya siya sa harap ng isang Ay, kada. Oo, tama ka. Alam ko ang paraan kung paano mangyari yun. Paano mangyari yun? Nagpapakatotoo na ako. Kinikilabutan talaga ako rito. Teka, narinig niyo yun? Ano ba yun? Ah! Ito ay magding ni Alice. Sigurado pa na yung yakap niya sa'yo. Bro, kung di ka titigilan. Narinig niyo ba yun? Mga parating, hawakan niyo ang spirits niyo. Kumanda na kayo. Si Beston pala. Nelson, ano balita? Kanina ko pa kayo hinihintay-tay na Foros. Hindi maganda ang araw na to para kay boss. Mabigat yung briefing kasama ang council. Nakita mo na ba kahit isa sa miyembro ng council? Hindi pa. At mas mabuti na yung ganun. Mas kaunting tao ang kilala mo, mas kaunting pagtatanong, at mas hahaba ang buhay mo. Napakarami siguro nilang pera, di ba? Ang Double Delta Division ay may pera, manpower at napakaraming high-tech na bagay. Pero talo pagdating sa masarap na kape. Sa palagay ko, kailangan mo ng masanay. Sa kape, hindi ka masasanay. Sa mga sekreto, hindi madali ang pagtatago at pagmamanipula ng mga scientific discoveries. Pero may kailangan kasing gumawa nun, hindi ba? I think, pag sinafry mo kasi ang coco, it's sweeter as well. It's moisture. So ito po yung traditional na pagkakatamaan. Pero dahil fresh ito, naisipan lang natin gawan siya ng dish na siya naman yung talagang bubuhay doon sa lasa nito. We'll be making a very simple chili verde. Farm to Table, Sunday, 7 p.m. on GTV. Nanipis ko. Hindi mo siya ng pagkakataon kumain ng sarili niya. Pagbalik ko dito, ako na yung makikita nila, hindi yung Davidson na kapempal niya. The last secret is about to be unleashed. Pagkakita ko namin ng swing, request ako sa mga mag-ready dito sa ilalim ng sandbox. And it reminds me, Start appearing your last 3 weeks. Challengers. Arriba contra Animo. This is your NCAA Season 98 Final. Blazers versus Lebron. That is on December 4, Sunday 3 p.m. Lasa Araneta Coliseum. Simulcast on GMA and GTV. Para sa lahat ng kapuso, sigurado matutuwa kayo. Kaya ng GMA afford the box. 700 pesos lang. Panoorin ang paboritong kapuso show sa movies ng mas malinaw, mas makulat at mas maganda. May free additional features pa. Kaya sulit na sulit talaga. siya pala kasama. Tapos Siya nga pala yung nurse ng
mother. When the one you trust to take care of your family becomes the one to take it all away. The Wrong Mother, Monday 12 noon on GTV. The most trusted news organization in the country. Wednesday, in the 44th Catholic Mass Media Award. Succeed for Best News Program. Then Gloras for Best Special Event Coverage. And GMA Regional TV Live for Best Public Service Program. Maraming salamat po. Lahat ng ito, buong puso para sa Pilipinas. Kailangan ko makausap sa inyo. Tulungan mo ako. Ako yung nakikiusap sa inyo. Ano nakakapanindig sa personal na friend yan. Gusto mo, Jay? Ano ka ba mangyari sa mamamatay ko ba siya? Kasi kaibisan ako si Mama-ice baby lang. Maria Clara at Ibarra, 9:40 p.m. on GTV. Nandito ako para wala ako tayo. Kailangan ko na bang makita ang yaman? Good luck to. Sign up for House Evolution! Look! Nakinig ka ba kay Peston? Ang sabi niya meron sila mga patibong sa atin. Magiging ayos ang John! Ah! Hoy! Pawalan niyo ako rito! Kasi tigas ang bakal ng mga putong ito. Kailangan natin ng tulong para makawala rito. Nag-trap sila. Kailangan ko sila tulungan ngayon na. Dapat malabanan ko yung negative energy ng Rock Frost. Ang problema, hindi ko makita yung card para magawa ko yun. Nahihirapan talaga tayo makawala. Si Eric na lang ang pag-asa natin na magawa niyo mapalaya tayo. Alam ko may dalang hindi magandang sekretaryo, pero hindi naman ganito kasama. Hindi nyo ba alam kung anong magiging masama? Masinin pa ito. General Vlad! Bagay para sa inyo nakakulong dyan para may panawan. Nasa na ba yung card na yun? Pwede namin kayo tapusin. Ano ba ang gusto nyo? Gusto ko malaman kung nasaan ang mga nakulit ng piraso ng Rock Bros. Para namang sasabihin namin sa'yo, gagawin ko ang pakitan. Hindi sa ano yung sila po Namin katinda. kayo. Bakit kabalay ka lang? Pinsi lang. General Vlad, di ba? Ano ang gagawin natin? Pipigilan ko natin siya. Dapat makawala muna tayo ng Frost at saka tayo kikilos para mabigyan natin sila ng kahit tulong. Sa wakas nakita ko rin. Vampire Dragons, ngayon na yan! Hindi maliliit sa paligid sila dahil gusto nila tayong gawing pampira. Rock Frost Storm Counteraction. Nagawa ni Eric! Eric, lumabas na tayo sa mga anak ko! Huwag ano na eh. Ano din eh. Anong yapon? Haro. Mr. B. Alas 4.
CPR yan, tahol ng aso, host. Gabi-gabi na lang nakakapagpati. Pagutay-gutay. May disco-disco. Pero yung 4 na buwan mo utang, di mo mabayaran? Pasensya na kayo, Miss Peggy, ha? Ma'am, CPR, nati paano nabiyo ka, hindi mo na mapungga ng mga sungad sa mga sapat. Anon, tapnan kung ilang ang mga sungad. Hindi naman ako magpapadala ng pera. I-mute ko, o sige, mute.